Ayan guys, ito yung area namin. Pag tinignan mo sa baba, papunta yan sa bahay namin. Ayan. You can see our house from here. You see? Ja. Ayan guys, oh. Medyo maliit nga lang. Ayan, oh. Bahay namin. Saan na ba yun? Ay, ayun. Ito. Medyo hindi masyado makuha. Yan. Ito yung surrounding ng bahay namin. Ayan guys. Pinagigitnaan ng kabundukan. Dito kami sa taas guys. Nag-walking. Ayan. Yan ang area. Sa taas marami pa rin snow. Ayan. Medyo makulimlim. Dahil panay ulan. Ayan yung swimming pool. Ayan yung tawag nila dyan ay Captain Hook. Ayan guys. Pag naretso mo yung street na yan, papunta sa bahay namin, madadaanan yung bahay namin. At ito yung aming dinalakad-lakaran ngayon. Ito yung crush kong bahay guys. Oh. Ayan. Magkaroon lang ako ng ganyang bahay guys. Okay na. Ayan. Yan yung crush kong bahay guys. Ayan, pupusan natin. Ayan. Masyado naka-zoom. Ayan. Ayan yung area. Ayan yung area guys. Makulimlim. Ang panahon. Ayan. Pagbaba namin dito, ang labas namin yan, bahay na namin mismo, kasi yung walking area sa taas lang ng bundok. Ayan guys, ang gaganda ng mga private house dito. Oh. Ayan. Ito yung crush kong bahay guys. Oh. Hanggang crush na lang tayo. Ang guys, ang ganda oh. Bye for now guys. Bis zum Gräser und dann hinten oben. Hinten oben. Beste. Da geht er ja nicht um ihn. Nein, da geht nichts. Wie geht's da? Ja, tut schon. Das ist fleißig, ha? Ja, ein bisschen. Bisschen leise was, ne? Geht nicht aus. Ach, Fisch. Hat gerade gesagt, das gefällt uns gut. Ja, nein, das ist mein Sohn da drüben. Ja. Gescheiter. Und was treibst du jetzt? Ja, wir haben verkauft da. Verkauft? Ja. Ayan guys. Ganda. Ja, wir sind da 2 oder 3 Jahre im Haus. Siya pala may-ari ng bahay na crush ko. Ay, nagchismisan pa sila guys. Ang ganda ng surrounding. Ja, jetzt werden wir jetzt danach.
Ngayong panahon, araw. Ayan o. Araw madilim. Kakatuwa. Ito ang mga puno. Ang laki. Ay yung farmhouse. Ang tagal ko na guys nakatira dito, ngayon lang ako umakyat sa area na to. Ayan yung dyan ginaganap guys. Ayan yung parang mga sigsag-sigsag. Ginaganap yung competition ng mga biker. Ayan. Ang ganda oh. Ayan. Ayan yung church guys. Ay pala. Ayan. Ganda. Ayan guys, ito naman, ito yung machine na gumagawa ng snow kapag hindi enough yung snow sa bundok. Yan yan, hanggang doon yan sa taas. Ayan oh. Tapos na sila guys magchismisan. Ayan. Laki ng puno. Also, das ist das Ehrehaus, oder? Ist das Ehrehaus, oder? Und die da? Diese. Das ist schon ein Haus. Das erste, Ja. Erste oder zweite, egal. da war auch ein Haus, aber das ist weg. Auch? Das ist weg. Na, die sind auch toll, ja? Schau mal. Da war auch ein, wo der Garten ist, aber ist schon weg. Das andere gehört an Ja? Gerhard, heißt der, Eder Gerhard. Aha. Und jetzt ist alle neu, oder? Ja, der hat diese gebaut, der zweite da. Okay. Und diese, glaube ich, ist ganz neu. Ja, auch nicht. Die, Ist schon eine Zeit da, ja. sind so alte oder neu? Ich glaube, es ist neu. Ja, wir haben das renoviert. Ito, diese ist ganz alte. Ja, ist Sika. auch schön. Ja, ist auch toll, ja. Aber sika alte. Tingnan mo yung mga sinaunang panahon nila guys. Oh, ang pinto nila ganyan. Nakakatawa, nakaka-amaze. Pag mga ganyan guys, diyan mo malalaman na matandaan na itong farmhouse. Nirenovate lang nila. Ist das so der Chef von Sauerbacher Hof, oder? Nein, this is Der Bruder, oder? the brother. Uy, the one who rent our Zimmer before. The uncle von the youngest chef. Chefin von. Ayan guys, oh. May puno. Ayan. Dida uno, schau mal. Ang takbo kayo. Sige, takbo. Ha? Ja, super schön. Schau, alles ist ganz toll Platz hier. Und auch sauber. Oder? Schau mal. Ich glaube, hier mit die Schafe. Weil es so viel Zaun. Ja, keine Ahnung. Ganz sicher. Pangit ng panahon. Makulimlim. Ang hirap pala mag-akyat dito pababa sa amin. Nakakaubos ng oxygen. Pagoda. Galing pa kasi kami sa sentrum guys. Tapos umakyat dito. Tapos pababa sa labas nito sa amin. Pero sa tagal ko na nakatira dito, ngayon ko lang to inakyat.
Ayan. Yung cable car. Papuntang taas, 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 taas hanggang doon. Ayan guys, mga wildflower. Und wat is nog Haus bauen, Hanne? Mm. Noch ein Platz. Aber ich glaube, die sind alle Haus ist alle privat, oder? Ja. Pass auf, Ono. Okay, wo ist das wieder? Okay guys, thank you for watching. Bye for now.